Okay. Good. Alright guys, welcome back to our channel, Katay Landel Motovlog here. So, ang nangyari dito is hard start tapos wala siyang minor. Yan, kailangan mo bibigyan pa ng sinelyador para lang hindi siya mamatay. Yan, dito. So, ang gagawin ko ngayon is probably kasi wala tayong diagnostic tools. But probably, kung may problema talaga sa mga ganito, is ISC talaga yung may problema. ISC. Lalabas yan siguro yung code 30 ata yan eh. Dito sa XMAX, code 30. ISC. So yung ISC is ito po yan mga ka-Thailander ito. So by the way, yung hindi pa mga nakasubaybay sa vlog natin. So ito nga pala yung setup natin is naka super stock. Bali yung piston na modify pero stock size pa rin siya, naka dome type lang. Mas mataas yung compression, naka racing cams, tsaka naka full set na panggilid. Tapos 14 teeth na final gear. Yan, tapos naka Krapovic. And then naka na rin to. Polyurethane na engine bushing. So mas maganda siya, mas stabilize, and yan, naka-spin suspension din tayo, yung dragster nila. Size niyan is 335. Yan, 335 yan. So yan mga katay, yan yung XMAX natin dito. Ito si Halimax. Alright, balik tayo sa topic natin today. Ito nga pala naka siya, down kalimutan ko pangalan. Gagayin lang natin dyan. Yan, ito. So, ginagamit to for racing purposes. Pero, para matest natin, so ginagamit din natin. By the way, ginagamit ko to pang trabaho. 120 kilometers per day ang biyahe nito. So, walang problema. So, ang gagawin ko dito is tatanggalin natin to. So, in order para matanggal siya, kasi wala akong wala akong yung maliit. So, kailangan ko pa tanggalin to lahat. So yan, samahan nyo ako mga katay. Dapat mag-ingat lang kasi baka mahulog tong screw niya. So ang ginagawa ko lang, pag natanggal ko na, unahin ko muna tong socket. Tanggalin muna natin yung socket. Yan, madali lang naman siyang tanggalin eh. Tapos pagkatanggal, dapat hawakan mo na agad dito, yan, para hindi na siya hindi siya hindi na siya iikot, kasi pag iikot ata to, mawala yung minor. So gagawin natin, lilinisan lang natin to. Yan, ito lahat. Yan, kasi minsan kahit hindi naman siya ganun kadumi, pero yung dumi niya pa rin yung dahilan na wala siyang minor. So lilinisan natin, gagamitan natin siya ng tissue. So yan, pakita natin. So habang natanggal nyo naman ito mga katay, habang natanggal nyo na, lilinisan nyo na rin yan dyan sa loob kasi kumakapit din yung mga dumi, mga oil yan. So gagamitan nyo lang ng tissue. Dapat mag-ingat lang na walang papasok sa loob. Yan. Ito yung throttle body natin. Standard lang yan. Ginagamit natin dito, standard. Ayan mga katay, kung nakikita ninyo, yan. So inahawakan ko pa rin siya para hindi siya umikot, para hindi mawala ng minor. So yan, babalik na natin. Ayan, nag-take 2 tayo kasi nakalimutan natin yung o-ring. Ayan, so huwag kalimutan, dapat balik nyo to. So ayan mga katay, nabalik na natin siya ng maayos. Ayan.
So, try natin kung epektibo ba yung paglinis natin. Oh, yan. One click na siya. And yan, saktong-sakto yung minor niya, 1,500. Kasi nung una, ang problema nito, kailangan mo bigyan ng sinilyador para hindi siya mamatay. Tapos hard starting. Ngayon, one click na lang, under na siya. So, yan yung problema. ISC lang mga ka-Thailander. Lilinisan lang natin, no? Yung sa akin ginamit ko is tissue paper. So, yan. Napakadumi. Yan. So, tissue paper lang. Yung iba naman, kung meron kayong yung mga spray na ano, mga grease remover, yun, yung mga ganun, mga carburetor cleaner, yan. Mas maganda yun. Eh, wala tayo. So, yan. Tissue lang yung ginamit natin. Yan. So, kung nagustuhan nyo to, don't forget to like and subscribe. And also, hit the notification bell. And also, punta din kayo sa Facebook channel natin, Facebook page. Magbigay na rin kayo ng stars. Yan. Para support sa channel natin. Yan. Maraming salamat mga katay. Ciao!